Mga kabling, magluluto naman tayo ng pork bola-bola. Siyempre, main ingredients niyan is ground pork. Siyempre, may sibuyas, carrots, patatas, bell pepper at garlic na tinadtad na po. Sige, halo na po natin yung mga yung mga ingredients niya, yung ground pork, sibuyas, carrots, patatas, garlic, at kung ano-ano pa. Sige, buhos na natin. Pagkatapos natin ibuhos, imimix natin kagad. Maglalagay tayo ng asin. Siyempre, para masarap ang bola-bola, lalagyan din natin ng magic sarap at ground pepper. Maglalagay din tayo ng all-purpose flour. It's up to you po if anong ilalagay nyo. Pwede rin cornstarch, pwede rin harina. It's up to you if anong ilalagay nyo. Sa akin dito, ilalagay ko ay all-purpose flour. Okay? Kayo na po ang magtansya if gaano kadami ang ilagay nyong all-purpose flour or harina. It's up to you po if gaano kadami yung karning binili nyo or gagawing bola-bola. Maglalagay tayo ng itlog. It's up to you po if gaano kadami yung ground pork nyo, ganun din kadami ang itlog ang ilalagay nyo. At sa dami ng itlog, kayo na rin ang magdi-decide if gaano kalaki gaano kadami ang ilalagay nyong itlog. Kasi magdepende po yan sa dami ng ground pork or ilang bola-bola ang gagawin nyo, or it's up to you if gusto niyo ng maraming itlog, pwede yan. Huwag kalimutan pong ihalo ang lahat na inilagay natin sa lalagyan. At feel po nating hindi po nahalo ng maigi gamit yung kutsara or anumang gamit nyo, pwede po nating kamayin. Just make sure na malinis po ang ating kamay. Testing tayo if or malapot na po yung ang gagawin ding bola-bola. Gusto namin yung malapot na pumupormang circle. Yun ay good to go. Ngayon ay magpapakulo tayo ng mainit na mantika before natin ilalagay ang mga or lulutuin ang mga bola-bola. Kung sa tingin nyo ay mainit na yung mantika, pwede na nating lutuin ang ating pork bola-bola.
If hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button po at paki-click na rin yung bell icon para ma-notify kayo sa mga bagong upload na videos ko. Okay, thank you po. If sa tingin nyo brown na yung bola-bola, yan po ay luto na po. Pwede na nating kunin mula sa kumukulong mantika. Yan po oh, lutong-luto na po. Katakam-takam po ang ating pork bola-bola. Crispy at the outside, soft at the inside.
Yan na po lahat ang luto nating bola-bola.